para sa continuation ng pag-solve natin ng problems tungkol sa most probable values. Okay, so number 3 na tayo. Observe interior angles of a quadrilateral are A equal to 36 degrees, 25 minutes, and 10 seconds. Angle B, 124 degrees and 24 minutes. Angle C, 86 degrees, 32 minutes and 8 seconds. And angle D, 112 degrees, 15 minutes and 33 seconds. Required yung discrepancy dun sa observation at saka yung most probable value of each angle. So note lang natin. Ay, kapal naman. So angle A equals to 36 degrees, 25 minutes, and 10 seconds. Angle B, 124 degrees, 24 minutes. Angle C, 86 degrees, 32 minutes, and 8 seconds. And then the angle D, 112 degrees, 15 minutes, and 33 seconds. So, maganda illustrate natin para mas magkaroon lang tayo ng mental picture kung ano yung sinosolve natin. Sa surveying, mas madaling mag-solve kapag dinadrawing natin. Hanggat maaari, i-drawing nyo ng nakascale kung kaya, lalo na yung mga angles. So, magagamit lalo natin yan kapag nasa mas malayo na tayong discussion, mga malalayong topics na sa surveying. At lalong-lalo na sa lab para makapag-solve tayo with ease. Solve natin 36 degrees. So, assume na lang natin na ganito ang 36 degrees. Lagay natin ang ganito. Ayan. Get 36 degrees, approximately. The other one, 124 degrees. On 24. And then 86. Magiging magmukha siyang parallelogram. So, baguhin natin. No? Let's go with 86 first. Yan, yung medyo tama, no? So, ito yung angle A. This will be angle B, angle D, and then angle C. Yan. Medyo mukhang ganyan yung kailangan natin. Kahit wala kang length approximately, ganyan yung itsura ng quadrilateral na gagawin natin. Nasa-solve natin. So, ito yung mga given angles. Okay. So, required is yung discrepancy at yung most probable value. So, sinabi natin dun sa cases na kapag meron dapat tayong kailangang sundin na exact mathematical value ng isang, for example, kagaya ng sa problem natin, yung interior angle. Kagaya dito, na yung summation ng interior angle na isang quadrilateral, kung naaalala nyo pa, or any closed polygon, closed regular polygon, or closed polygon ay the summation of angles is equal to, so n minus 2 multiplied to 180 degrees, in which n is equal to the number of sides. So dahil yung n natin is equal to 4, summation of interior angle should be equal to 4 minus 2 multiplied to 180 degrees. Summation of interior angle is equal to 2 times 180. So 360 degrees dapat. Okay. So yun yung dapat. So yun yung lagyan natin ng prime.
dapat yung summation ng most probable values natin equal sa 360 degrees. So, check natin kung ano ba yung summation ng observed values. Summation ng angle A, B, C, and then D. So, pwedeng i-store lang natin muna yung mga values. Kagaya ng ginawa natin last time. Ay, ito na. Ay. Mag muna yan, 36 lang yan. So, 36, 25, and 10 second. So, store natin sa A. 124 degrees, 24 minutes. Store natin sa B. 86 degrees, 32 minutes and 8 seconds. Store natin sa C, 112 degrees, 15 minutes and 33 seconds. Store natin sa D. So, check lang natin yung mga values. Ito lang. So, angle A, angle B, angle C, and angle D. So, check natin yung summation nila. A plus B plus C plus D. So, equal yun sa 359 degrees, 36 minutes and 51 seconds. Kung naalala pa yung discrepancy, equal yun sa, or difference dun sa required natin, no? Sa interior angle, yung summation interior angle, tsaka dun sa observed value. Dun sa true value dapat. At tsaka dun sa observed value. So, check natin sa 360 degrees. So, minus 359, 36, and 51. Check natin sa calculator. So, 360 minus yung answer. So, calc natin. So, ang value natin, discrepancy is equal to 23 minutes and 9 seconds. Bigyan natin ng 0 sa unahan. 0 degrees, 23 minutes, and 9 seconds. Okay. So, after natin gawin yan, kunin natin yung correction. Equal yan sa discrepancy over a number of observations. So, 0 degrees, 23 minutes, 9 seconds. Divide natin sa 4 dahil 4 yung angles. So, therefore, correction is equal to, so answer divide 4. So, store na lang natin to sa E para safe. Notation. So, 0 degrees, 5 minutes, and 47.25 seconds. So, hanggat maaari dun sa second, at least 2 decimal places para dun sa final answers. Kapag nasa intermediate siya, kung hindi naman yun yung hinahanap, gaya dito, ang hinahanap natin, discrepancy, so may sagot na tayo. And then, most probable value, dun lang tayo mag-round off. Pero dito, i-store natin, kagaya ng ginawa natin. So, i-store natin to sa E. Save na lang natin na naka-store siya sa E. And last, para dun sa most probable value. So, ang kailangan natin, so i-correct natin siya, no? Naalala niyo yung ginawa natin? Yung mga may prime. So, angle A prime is equal to yung observed angle A plus or minus yung correction. Observed angle ay yung adjusted or most probable value for angle B. Observed value for B, then plus or minus correction.
And then for C, ganun din. And then for D, and then correction. Solve natin sa 36 degrees, 25 minutes and 10 seconds. 124 degrees, 24 minutes. 86 degrees, 32 minutes and 8 seconds. 112 degrees, 15 minutes and 33 seconds. So dahil nakalagay dito, positive yung correction natin. So i-add natin siya dito sa values. Dahil yung summation natin, kung nakikita nyo, mas mababa kaysa dun sa required natin na dapat na 360 degrees. 0 degrees, 5 minutes, 47.25. 5, 47.25. 5. So therefore, dito na lang natin ilagay. Gamit tayo ng ibang kulay. Gamit tayo ng yellow. Is equal to. So dahil nakastore na yung values, pwedeng ganito na lang. A plus E, para sunod-sunod tayo. B plus E. C plus E. D plus E. Ayan, okay na yan. Yan yung apat pag kinarect natin. So lagyan muna natin dito. So sa surveying, hindi mahirap yung mga ginagamit nating math. So basic lang. Ang mahirap dito, siguro kapag naglalab na kayo, yung may encounter yung mga errors or mistakes kagaya na na-discuss natin last time. Hanggat maaari, malesen. So dapat careful kayo pag nagre-record kayo at pag nagpe-perform kayo ng activities. So solve na natin. So A plus E. So 36 degrees, 30 minutes, 57.25 seconds. Degrees, 30 minutes, 57.25 seconds. The next ay yung most probable value for angle B. So 124 degrees, 29 minutes and 47.25 seconds. Next, 86 degrees. Check natin. Ito may conversion na siya, no? Ito lang, para dun sa format. 86 degrees, 37 minutes and 55.25 seconds. For sure naman, kaya nyo na i-convert yung decimal to DMS. Yung degree, minute, seconds natin. So 112 degrees. 21 minutes and 20.25 seconds. Kung gusto nating i-check kung ito bang mga to is magkasama up sa 360, so pwede rin naman. Dahil apat yung dinagdag mo, pwedeng A plus B plus C plus D plus apat na E yung dinagdag, so 4E. So equal sa 360 degrees. So equal yan sa 360 degrees. So okay na tayo dahil pwedeng ma-encounter natin to. Kapag nag-lab kayo, pwedeng itong point na to dito kayo magsusumala para dun sa tinatawag nating closed na traverse. Closed traverse. Sabihin mag-enclose kayo, meron kayong 4 points or mas madami pa. Yung task nyo is kunin yung area or i-plot to na pwedeng i-plot lang or pwedeng kunin yung area bounded by this lines para dun sa field na to. So hindi ka pwedeng mag-proceed kaagad na kapag may line ka, may angles ka, makukuha ka na kaagad ng area using trigonometry. So i-check mo rin kung yung inter-angle mo is tama and then mag-apply tayo ng
yung concept natin for most probable value kapag nagkaroon tayo ng discrepancy dun sa summation ng interior angle dun sa observe kapag naglab kayo nito at saka dun sa dapat na interior angle niya. Kahit gaano kadami ang sides, ma-solve naman natin, no? Gamit yan. So, okay na. Mabalik na lang tayo sa next problem. Thank you.